araw! Welcome po ulit sa aking channel. Ngayon po ay magluluto ako ng sinampalukang manok. Bibili muna tayo ng manok dito sa market. Yan. Uy, sarado na si Pangya. Uy, manok. Hala, Pangya. Pangya, how much the other one? Yan po yung manok natin. Yan yung? Oo. Yan yung daw, mahal naman. Doon. Bingko lang nga, kaya 150 ka mahal. Okay lah, kaya. Kunin ko ito isang way. Long time no see, ha, kaya. Long time no see. Uloy. Pakakatay na po natin dito. Yan. Ito po ang katayan. Yan. Thank you. Mahal-mahal. Kailangan marunong ka mag-Cantonese kasi nga yun. Hindi sila marunong mag-English. Alam lang nila, thank you ba? Ganun ba? Tagal-tagal din yung ano. Patayin yung manok. Ayan, tapos na yung ating manok. Tingnan natin kung mataba siya. Ay, okay. Huli nga. Ayun, mataba. Huli nga. Ayan, taba siya. Thank you, Baga. Thank you. Bye-bye. Ayan po, pupunta tayo sa ano, bilihan ng gulay sa taas. Sili, panlaki dito kasi sinampalukan dapat may sili, talbos ng sili. Yan, akit tayo dito, yan. Wala dito eh. Uy, nag-blurred. Ayun, akit tayo dito. Second floor yung ano eh, market dito eh. Yan. Yan po yung nabili kong sili. Kanina nalobat kasi ko, kaya yan. Yan po yung sili kong binili. Fresh na fresh po. $10. Mahal. Ayan na po yung nabili nating manok kanina. Linisin na natin. Ayan, malinis na po. Ayan, malinis na po. Patiktikin lang po natin yung ating manok. Ayan. Tiktik na po siya. Lagyan na natin dito. Tapos lagyan po natin na marinate muna natin siya ng kahit 1 oras sana eh. Kahit half hour lang.
baking powder. Yan, may kutsara. Tsaka isang kutsarang patis. Yan, kutsarang patis. Marinate natin kahit na half hour lang. Mas maganda sana, mas matagal, mas maganda para pumasok yung lasa sa loob. Hugasan na natin yung ating sili. Binili natin daw ng sili. Hello po, magandang araw. Welcome po sa aking channel. Ngayon po ay magluluto ako ng sinampalukang manok. Tanggalin muna. Hugasan muna natin minsan. Luluto na po tayo. Ayan, painitan lang po natin itong ating palayok. Tsaka po lagyan na natin ang ating mantika. Painitin lang po at ilagay natin yung ating bawang pag mainit na po. Ilagay na po natin ito ating bawang. Bawang. Ayan po, brown na yung ating bawang. Hanguin na natin. Lagay po natin yung ating luya. Ayan po, luto na. Itulog na natin itong ating karne ng manok, yung minarinate natin kanina.
sangkutsado na. Ulog na natin yung ating sili. Tagal na po natin ang sabaw. Yan, 1 litro po yung sabaw natin. 1 litro tubig. Ayan. Lutuin po natin uli ng 15 minutes pa. Ayan, pakuluin natin yan. Ayan po, after po ng 10 to 15 minutes, depende po sa manok yan. Kung bata po, madali lang po siyang malito. Ito po bata kasi ayan, naluto po siya ng okay na po ng 10 minutes. Ilagay na po natin po ating talbos ng sili. Daming talbos ng sili. Sarap kasi maraming talbos. Cook lang po ng 1 minute ito. Madali lang pong maluto yung talbos ng sili natin. Lagay na po natin yung ating powder na tamarind powder, yung sampalok natin, sampalok powder. Mix. Second po, lutuin lang ng 30 second yung ating sampalok. Okay na po yan, tikman natin. Sarap. Dagdagan po natin ng patis. Kung hindi po sapat yung patis nyo na 2 kutsara, dagdagan pa po natin. Okay na po yan. Lagay na natin itong ating bawang. Lagay po sa maraming bawang. Ayan, luto na po yan. Patay na natin. Ayan na po. Luto na ang ating sinampalukang manok. Bango po. Ang sarap ng sabaw. Lalo na ngayong malamig. Thanks for watching. Bye-bye.